Live na live tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15, sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Mula sa ating satellite office sa Kongreso, makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Rudy. Magandang hapon po naman dyan sa inyo. Lalo-lalo sa ating sa Kabikulan, sa buong Pilipinas. Magandang hapon po. O at mga kaaksyon, kasama ngayon ni Sir Rudy si Gladys Olea. Ang kanyang indunolog ay ang alalahanin para sa kanyang nanay na lumalaban ngayon sa sakit nito sa puso. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Gladys. Magandang hapon po sa ating mga kababayan. Narito po ako ngayon sa Ako Bicol Party List upang humingi at dumulog ng tulong. Okay, matanong ko lang kamusta na ang kalagayan ng iyong nanay ngayon? Sa ngayon po, hindi po maayos ang kanyang pakiramdam dahil po siya po ay na-diagnose ng congenital heart disease at saka ruptured coronary sinus of Valsalva. Kailangan niya po ng urgent na gamutan, sir. Okay, so ibig sabihin kailangan na talaga ng urgent na gamutan ito ng nanay nyo. Matanong ko lang, ilang taon na po ito si nanay at anong pangalan nito, ma'am? Ang nanay ko po ay si Marieta Tovera Antonio po. 70 years old, senior citizen po ng Taguig City. Okay, matanong ko lang, Nanay Gladys, matagal na ba itong sakit sa puso ni Nanay Marieta? Actually po, last December 2024 lang namin na tuklasan yung karamdaman niya na to. Nabigla po kami sa nangyari sa kanya kasi bigla lang po isang araw na nahirapan siyang huminga at hindi po siya makapagkilos ng dating normal niya. Biglaan lang po talaga lahat ng nangyayari. Okay, before ito mangyari, ma'am, ano talaga yung mga sintomas na nararanasan ng nanay mo before itong atakahin dito sa puso? Lagi po siyang namumutla tapos kinakapot ng paghinga, yung konting kilos lang, parang lagi niya hinahabol yung hininga niya, yung basta po sobrang nag-weak po yung yung immune system niya rin. Okay, sabi ng doktor, ano daw yung pinakakailangan ngayon na gamutan ni nanay? Kailangan niya pong mag-undergo ng open heart surgery, sir. Okay. Ngayon sa Kasi po, papalitan din po yung yung meron din po siyang valve replacement na gagawin din po kasabay po nung open heart surgery niya. Kasi po merong punit daw po yung heart ng nanay ko. Okay. So yun po yung kailangan daw po talagang magamot siya agad. So okay. Sa pamilya niyo, mama, ilan nga kayo magkakapatid? Bali, 6 po kami magkakapatid, sir. Pangalawa po ako sa aming magkakapatid. Lahat naman kayo nag-aalaga kay nanay o ikaw yung nakatoka na mag-aalaga kay Nanay Marieta? Ako po yung nakatoka sa kanya, kaya ako po lahat nag-aasikaso mula sa gamot niya, sa gawain niya sa bahay, yung pagpapakain sa kanya, ako po lahat na nag-aasikaso sa kanya, sir. Kasi may mga kapatid ko pong iba, may mga pamilya na rin, kaya ako po yung natasa na talagang mag-alaga po sa kanya hanggang ngayon. Kamusta naman yung gamutan ni Nanay Marieta? Tumutulong naman ba itong 5 mong kapatid sa mga gastusin? Ano po, sir? How about naman yung 5 mong kapatid? Tumutulong naman ba sa gastusin sa mga gamutan ni Nanay Marieta? Kahit pa paano po, nagtutulong-tulungan po kami upang mairaos yung pagsubok at saka itong karamdaman ng aming ina. Okay. Matanong ko lang, Ma'am Gladys, ano yung pinakakailangan nyo ngayong sa gamutan ni Nanay Marieta? Kailangan po sana namin yung medical assistance, sir, para mapadali yung pagpapa-opera ng nanay ko at para matapos na po itong lahat ng pagsubok niya po sa buhay ngayon. Okay, sa estimate natin, Ma'am Gladys, sa magkano daw ang kinakailangan na pera para sa gamutan ni Nanay Marieta? Ang quotation po namin, 857,892 pesos po, sir. Yun po yung quotation sa amin ng Philippine Heart Center. So medyo malaki-laki, ano?
Opo, sobra pong malaking halaga para malikom po namin. Talagang kailangan ko po talagang pumilos para po makalikom ng sapat na halaga para sa aking nanay. Okay. Ma'am, matanong ko lang Ma'am Gladys, kanino mo nalaman na merong ganitong programa ang Ako Bicol Party List dyan po sa lugar nyo? Matagal ko na rin pong alam tong Ako Bicol Party List, sir. Tapos meron po ako isang kakilala na nakalapit na rin dito at sabi niya nga huwag kang magdadalawang isip na pumunta doon kaya madaling araw pa lang po pumunta na ako dito at hinahanap ko po may binanggit po siya sa akin na hanapin ko raw si Mang Rudy. So kanina pong pagdating ko dito hinahanap ko si Mang Rudy kaya lang po masyado pa akong maaga kanina kaya nung mga bandang 7 po ata or 8 o'clock ko siya na napuntahan at nagpakilala po ako sa kanya at agad-agad naman niya po akong inasikaso at pinakinggan po kung ano yung dinudulog ko po sa kanyang tulong, sir, sa aking medical na tulong para sa aking nanay. Opo, tama po yan, Ma'am Gladys. Tama po yung naging desisyon nyo na lumapit sa Ako Bicol Party List. At makinig ka, Ma'am Gladys, para sa agarang pagtugon sa pangangailangan medikal. Balikan natin si Sir Rudy. Sir Rudy Vizcaya. Ito no, ito yung pagbabayan natin ito. Alina, lumapit sa akin, maaga-maaga at talagang desididong mingi ng tulong dito sa Ako Bicol Party List. Tamang-tama noon ay People's Day natin ngayon. Kaya lahat binibigyan natin ng tulong, hindi lang sa NCR, sa buong Pilipinas. Kaya tinignan ko kagad ang mga dokumento, mga papeles ni Gladys, at ito naman qualified na qualified. Sa madaling salita, ay tumawag kagad ako sa ating buting Congressman Saldico, at upang matulungan ang ating kababayan si Gladys. Maraming salamat po. Opo, ano po yung tulong na maibibigay po dito sa gamutan ni Nanay Marieta mula sa Ako Bicol Party List, Sir Rudy? At ito nga tinawagan kagad ako ng ating buting Congressman Saldico. Bigyan mo kagad dyan ng 100,000 para sa gamutan ng kanyang nanay. Salamat Okay, po. Sir Rudy, ora mismo itong ibibigay sa kanya ngayon mismo dyan sa... Ora mismo, Okay. pinapagawa ko ng kanilang guarantee letter para mabitbitan nila ang kanilang pag-uwi. Okay, balikan natin si Ma'am Gladys. Ma'am Gladys, ano po yung masasabi nyo sa Ako Bicol Party List sa tulong na maibibigay sa gamutan sa nanay mo? Sobrang masayang-masaya po ako na uuwi at ipapamalita sa aking nanay na meron po ako nahingi na tulong sa Ako Bicol Party List at sa pamagitan po ni Mang Rudy, Sir Rudy Vizcaya na nag-asikaso po ng mga papeles ko ngayong araw na to. Sobrang blessed po talaga ako ngayong araw na to at hindi po ako nabigo na paglapit dito sa Ako Bicol Party List. Opo, maraming Masaya po talaga ako. Opo, maraming salamat din sa tiwala sa aming programa, Ma'am Gladys. Panalangin po namin ang kagalingan ng iyong nanay. Amen po. Salamat po. Opo, para matanggap pong tulong, may staff po kaming mag-aasikaso nito para masigurong matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Sige po, sir. Salamat po, Saldico. Salamat po kay Congressman Saldico, kay Congressman Hilap Bungolan, Sir Bungalon, Sir Rudy Vizcaya, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Opo, yan po ang Ako Bicol Party List. Walang sawa po yan na Pasensya pagtulong. na po at medyo malabo po yung mata ko Opo. rin. Opo, okay lang po. Yan po ang Ako Bicol Party List. Walang sawa pong pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan, especially sa aspetong medikal. At bukod kay Ma'am Gladys, kasama rin ngayon ni Sir Rudy, si Romerico Domingo. At ang kanyang hinaing naman ay para sa kanyang 6 na taong gulang na anak na lumalaban rin ngayon sa sakit sa puso. Magandang hapon sa iyo, Sir Romerico. Yan po, kasama rin, maliban po kay Ma'am Gladys, kasama rin ni Sir Rudy si Romerico at ang kanyang hinaing naman ay ang gamutan ng kanyang 6 na taong gulang na anak na lumalaban rin sa sakit sa puso. Balakin natin si Sir Romerico. Tatay? Yes po. Opo, yun. Bumalik na. Opo, kamustahin ko, sir, ang kalagayan ng iyong anak ngayon? Sorry po sir, hindi medyo ano po. Basta na yung anak mo. Opo. Yung anak ko po is ano po,
medyo okay naman po, pero pag naglalaro po siya, like nagtatakbo po, medyo hinihingal po siya, and then yung labi po niya is nagbabiolate po, and then yung mga upo po niya, symptoms na may sakit po siya talaga sa puso. Okay. Sir Romerico, maaari nyo bang maikwento sa amin kung kailan nyo nalaman itong sakit sa puso ng iyong anak? Paano mo na-discover? Ganito po yun, nung 1-year-old po siya, kasi nagpakita niya, sa newborn screening po niya, na meron po siyang sakit sa puso. Ngayon, ang symptoms po na nakikita ni asawa ko po is yung pag napapagod po siya, is hinihingal, and then nagkukulay violet yung lips niya. And then, sabi din po ng doktor, kapag pinecheck yung puso niya, is may VSD po siya. Ang asawa ko naman po noon at ako ay medyo takot po magpatingin muna sa doktor sa puso. Kaya nung time na may nag-medical mission dun sa Ilagan, Isabela, dun po kami naglakas loob na ipakita po yung kanyang puso. At nakita po sa 2D echo na meron po siyang congenital heart disease and POF po. So okay, pang ilang anak mo to yung anak mo ma'am, ay sir, dito sa pang ilang anak mo to si baby? Pangatlo po, bunso po namin siya. Pero yung dalawa wala naman yung sakit kagaya nito sa puso? Wala naman po, sa awa ng Diyos, healthy po sila. Okay, kaya may hanap buhay ka ba sir at yung asawa? Oo. May hanap buhay ka ba sir at yung asawa nyo? Meron po. Pareho po kami nagtuturo, sir. Okay, sumasapat naman to sa pang-araw-araw, especially ngayon na may gamutan yung anak na may sakit sa puso. Ay, nahirapan po kami, sir, kasi sakto lang po sa sa basic needs namin yung salary po namin ngayon. Kaya po, napadpad po kami rito. Ang gawa po niyan, yung asawa ko po kasi, magaling mag-search at saka magtanong-tanong. Kaya naisali po siya sa isang GC. And then, nandun po yung Ako Bicol Tabang Ora mismo party list na siya naman pong pinuntahan namin dito noong January 27 po yon, and then nireceive po ni Sir Flor yung aming papeles, and then pinareview po niya kay Sir Randy, sir. Kaya bumalik po ako ngayong araw na to kasi po ito yung set na schedule po ng interview po namin. Okay. So, sabi ng doktor, ano daw yung pinakakailangan ng anak mo, sir, sa gamutan? Kailangan daw po maoperahan talaga, open heart po siya. Kasi pag lumaki pa daw po siya, baka mas lalong maging risk yung kanyang sakit, yung kanyang buhay. Kaya po nirefer kami sa doktor dito sa Philippine Heart Center. At yun nga po, talagang maoperahan po siya. Sabi ng doktor is, dapat sa madaling panahon maoperahan na itong anak mo, sir? Yes po, kasi delikado po yung kanyang sakit, sir. May bara po siya sa puso na may ugat po at may butas po yung puso niya. Okay. Sir, huwag kang mag-alala dahil tama yung nilapitan mo. At para sa agarang pagtugon sa pangangailangan medikal, balikan natin si Sir Rudy. Sir Rudy? Ito nga po, ito yung may isang kababayan natin. Malalim pang lugar pinanggalingan. Isabela pa. Kaya, ito naman, talagang pinagbigyan kagad ng ating buting congressman. Congressman Saldico, ang kanyang anak na baby. At sabi sa akin ng ating buting Congressman Saldico, bigyan mo na kagad ng 100,000 yan para magsusot na kagad ang kanyang baby. Ora mismo. Thank you very much. Okay, so ibig sabihin, mauwi niya na ngayon pag uwi niya sa bahay itong 100,000 pesos na guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List. Opo, yung nga po, pinapagawa ko na kagad sa opisina dito sa Kongreso para paiuwi na kagad nila. Okay, ano po yung maasahan na proseso mula sa Ako Bicol Party List ni Tatay? Ay, dapat ang maasahan sa atin, marami tayo may tutulong sa kanila. Higit sa lahat, hindi lang yan pang medical assistant. Marami pang iba. Maraming tinutulong ng Ako Bicol Party List. Okay. Kaya ang Ako Bicol Party List ay walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan at hindi namimili kung taga saan ka man. Ilocano ka, Kapampangan ka, basta dumulong ka sa tanggapan ng Ako Bicol Party List dito sa North Gate Congress, ayo po ay aming tutulungan.
Okay, balikan natin, Sir Rudy, si Sir Romerico. Sir, anong masabi mo na may maabot na tulong mula sa Ako Bicol Party sa gamutan ng iyong anak? Ang unang-una po, napakasaya po. Napakasaya po ng araw na ito dahil wish granted po. Actually po, ang naliligong pa lang namin is hindi pa po nakakalahati. So, ang masasabi ko lang po, in behalf of my family, nagpapasalamat po kami ng buong puso sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo Party List, kay Congressman Zaldico, kay Congressman Gil Bungalon, at kay Sir Rudy Vizcaya po. Maraming salamat po sa inyong programa. Napakabuti po ninyo. Okay, Sir Romerico, maraming salamat din sa iyong tiwala at sa aming programa. Panalangin namin ang kagalingan ng iyong anak. At para matanggap mong tulong, may staff po kaming mag-aasikaso nito para masiguro na matatanggap nyo ang iyong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po ulit. God bless you po. Apo, at maraming salamat din sa inyo, Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List mula dyan sa NCR. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, tuloy-tuloy ang medical mission ng Ako Bicol Party List at sa araw na ito, nagatid naman sila ng tulong sa San Lorenzo, Tabaco City. Ang mga kaganapan, abangan mamaya lamang. At isa mula sa masugid nating taga-subaybay, ngayong hapon ang mapipiling makakatanggap ng 500 pesos. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano.
Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Teddy Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Tuloy-tuloy ang libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan. Sa katunayan, ginaganap ngayon ang medical mission ng Ako Bicol Party List sa Barangay San Lorenzo, Tabaco City upang magatid ng libreng gamot at konsultasyon. At para sa update, makakausap natin si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon din po sa mga nakikinig sa 90.7 Radyo Oragon at mga nanonood sa Facebook Live ng Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Opo, Ma'am Sally, kamusta na po ang nagaganap na medical mission ng Ako Bicol Party List dyan po sa Barangay San Lorenzo? Well, alam nyo, mga ka-action, napakaraming kababayan natin ang nasa San Lorenzo, Tabaco City. Yung iba kahit tapos na po makapagpa-check up, hindi po sila makaalis dahil po tuloy-tuloy yung pag-ulan. Kaya marami po tayong mga kababayan na hanggang ngayon nasa venue pa. Pagkamat 300 lamang po ang target beneficiary for the medical mission na clustered sa 6 na barangay like San Lorenzo, Cabangan, Cobo, Basud, Baranghawan, and
panal. Ngayon po ay tuloy-tuloy pa rin tatapusin po ng ating partner hospital, ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, ang pag-check up. At nandun din po ang Philippine National Police na mga medical team, ang kanilang medical doctor and mga nurses na tumutulong po para mag-check up at mapabilis po yung bibigay ng reseta at upang makakuha na po ng libreng mga gamot ang ating mga kababayan. Kaya lang hindi po makaalis dahil po sa ang lakas ng ulan sa mga oras na po ito. Okay, so ibig sabihin ma'am, itong 300 na beneficiary po mula dyan sa activity ay galing pa po sa 6 na barangay. Opo, tama ka po dyan. 6 na barangay po ang ngayon na nag-a-avail po ng libreng check-up at libre din po mga gamot. At hindi lang po yung mga tungkol sa medical dahil meron pong libreng lugaw habang nag-aantay po sila. Meron din pong tinapay mula po sa Gardenia Bakeries Philippines. Alam niyo naman po ang tinapay ng Gardenia na kahit walang palaman, masarap. At talagang binumbong po dahil nga naabot na po ng tanghali yung ating mga kababayan, especially po yung mga bata, talagang mabilis magutom, kaya blockbuster po talaga yung pagkain, yung mga lugaw at tinapay doon sa ginaganap pong medical mission. At syempre, katuwang din natin ang angat ang lahat sa Global Albay Congressman Joey Sartes Alceda na namimigay din po ng 3 kilong bigas at nandun din po ang presensya ng ating mahal na congressman na si Congressman Jill Bongalon. Ito pong medical mission yan po ay inisyatibo ng ating mahal na chairman na si Congressman Saldico. Katuwang din po dyan si Congressman Jill Bongalon, si VG Didenko, at si Congressman Joey Sartes Alceda. So napakadami pong tao talaga. Very overwhelming po yung ating mga kababayan dito sa Tabaco City dahil yung iba nga nakakaawa yung mga kalagayan. Meron po tayong nakita doon na bata, matanda. Yung iba po talagang kung i-assess mo kalambat ka-action, hindi sila pwede doon sa medical mission kasi medyo critical yung kanilang mga nararamdaman. Buti na lamang at nandun po ang team ng Ako Bicol Tabang Ora mismo na agara naman po silang tinulungan at i-refer po sila sa DRHMC mismo kasi talagang dapat sa hospital po sila tingnan dahil kinakailangan po ng mga series of laboratories and mga diagnostic kasi hindi po sa medical mission kasi po yung mga common illnesses lang po ang maaaring tingnan tulad po ng ubo, sipon, lagnat. Pero po yung may mga ibang case na po, kinakailangan na po niya ng mag-undergo po ng x-ray o kaya mag-ECG at other laboratories po. Kaya napakalaking bagay po na may team po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa lugar mismo at nakikita mismo nila at natutulungan po at nalaline up po sa pagpapagamot sa mga hospitals na partner ng Ako Bicol Party List. Opo, Ma'am Sally, may na-encounter ka na po dyan sa medical mission na mga residente na first time nila na magkaroon ng ganitong medical mission na libre pa ang mga gamot at konsultasyon? Meron po tayong mga na-encounter na ganoon po na first time talaga at tuwang-tuwa po talaga sila dahil hindi sila nagugutom dahil may libreng lugaw nga at libreng tinapay at meron pang kape at kompleto po yung nandoon na natin pagkain kasi may tubig, hindi sila mauuhaw, hindi sila magugutom at alam mo yun, yung nakita pa nila yung mga volunteers na masisipag, mga nakangiti at inaalalayan lalong-lalo na yung ating mga lolo at lola na nandoon po at mga bata na mga dala-dala ng kanilang mga nanay, mga tanggol pa po. Kaya minsan pagka nasa lugar ka ng mga ganyang medical mission, maaantig talaga ang puso mo. Okay. Ma'am Sally, nag-aakit po yung mga ganyang programa. Kaya napakaswerte po ng ating mga kababayan sa unang distrito ng Albay dahil meron tayong congressman na masisipag, lalong-lalo na po si Congressman Jill Bongalon na talagang
ilapit ang ganitong serbisyong medikal sa ating mga kababayan para hindi sila nahihirapan na pumunta pa sa sentro o kaya dito sa Legazpi City at mamamasahe pa sila. Siyempre, kailangan pa nilang bumili ng kanilang pagkain, yung oras nila, maghapon, mauubos. At dito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng medical mission na may titulong ang karahayan sa salud mo, sa timbag po, kung sa Tagalog, ang kalusugan mo ay ayun. Opo, tama yan po yan, Ma'am Sally. Talagang Ako Bicol Party List, sila na yung pumupunta, especially sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong medikal. At Ma'am Sally, maitanong ko lang po, may ibang schedule pa rin po ba ang Ako Bicol Party List next week na maaaring pakaabangan ng ating mga kababayan? Opo, abangan niyo na lang po kasi po yung ating focal, si Ate Mamilinda Ibio, inayos na lang po yung schedule para sa first district na medical mission at sa second district po ng Albay. Inayos lang po para paabang na lang po ng ating mga schedule for the medical mission. Pero po, tuloy-tuloy pa rin po ang bibigay ng medical assistance ng Ako Bicol Party List. Punta lang po sila sa mga satellite offices like po dyan sa Tabaco City at dito din po sa Legazpi, meron din po tayo sa second floor Embarcadero de Legazpi. Hanapin niyo lang po si Miss Judy Villaobra, at pupunta rin po kayo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Nandun din po si Ma'am LB Sedenio. At kung doon po sa Naga City, nandun din po si Gerson Alvarez sa Bicol Medical Center or PMC. At sa mga private hospitals po, punta naman po muna sa social service So ayun, ayan po yung mga, yan po ang mga naka-schedule. Assistance to indigent and financially incapacitated patients. Tuloy-tuloy pa rin po ang programa po ng Ako Bicol pagdating po sa AIX. Opo, yan po ang mga naka-schedule at mga programa na ibinibigay po ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, maraming salamat po. Yan po si Ma'am Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Sige po, maraming salamat din po, Diyos Pabalos. Apo. At live mula sa Barangay San Lorenzo, Tabaco City kung saan nagaganap ang medical mission ng Ako Bicol Party List, makakausap natin si Rizel Luzada, ang tabang ora mismo patroller. Magandang hapon sa iyo, Rizel. Magandang hapon, Sir Nomer. Opo, nakita ko kanina yung live mo, talagang marami ang nag-avail dyan sa activity. Ngayong hapon, marami pa bang pumupunta dyan sa libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List? Yes, Sir Nomer, walang sipili na yung ulan dito kanina sa San Lorenzo, covered for Tabaco City. Pero madami ang pumunta dito sa medical mission na hatid ng Ako Bicol Party List, katuwang ang BHRNC. Ayun nga sa mga nakausap ko kanina ng beneficiary, Sir Nomer, talagang dinayo nila itong medical mission na ito dahil libre na nga daw at may libreng gamot pa. Kung makikita niyo sa aking likuran, Sir Nomer, medyo madami pa yung kailangan matingnan ng doktor at nakapila pa para makakuha ng gamot. Okay, nasa ilang kataon na raw ang dumalo dyan sa aktibidad? Well, so Nomer, nasa mahigit 300 tao na ang pumunta dito sa covered court ng San Lorenzo, Tabaco City. At nakakatuwa nga dahil karamihan sa ating beneficiaries ay may mga edad na. At ang kasama nila ay yung mga apo nila. So napakasarap makita kung gaano kamahal ng isang apo ang kanilang lolo at lola. Okay. Ano ang mostly na idinudulog ng mga kababayan natin dyan sa aktibidad ng Ako Bicol Party List? In case naman sa dinudulog, Sir Nomer, karaniwan na dito yung mga bata na menor de edad o mga bata pa na nasa 5 or 10 years old na nagpapatingin dahil may obo, sipon at pabalik-balik na lagnat. Kanina nga ay may 14 din tayo dito na beneficiary na umila din dito sa medical mission natin para humingi ng vitamin. At kanina nga ay may isang beneficiary tayo na na-stroke at dumayo dito sa medical mission para patingnan niya yung kalagayan niya. Okay, nakikita ko, meron kang kasama dyan. Maaari mo bang ipakilala sa amin? Yes, Sir Nomer, kasunayan, kasama ko ngayon si Nanay Gertrudes Burillo.
siya ay 82 years old na po at personal siyang dumulog dito sa medical mission upang maipasuri ang bukol niya sa kanyang dibdib. Okay, nanay, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon daw po, ma'am. Magandang hapon naman po. Okay, kamusta na ang kalagayan mo, yung nararamdaman ngayon? Kamusta na daw po yung nararamdaman ninyo? Sa ngayon, ang nararamdaman ko, medyo gumanda-ganda dahil nga sa mga binigay sa akin na payo kaya gamot ng doktor dito. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat na nandito tumulong sa sagawa ng medical mission na yun. Maraming salamat po. Apo, maitanong po namin, sino po yung kasama mo at umalalay sa'yo papunta dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List? Sino daw po yung kasama niyo, nanay, at umalalay sa inyo ngayong araw? Ang aking apo, ang pangalan niya, si Arvin Borillo. Okay. Eto, 16 years old pa lang po. Opo. 16 years old pa lang po siya. Opo. Eto, nanay, matanong ko lang, matagal mo na bang kilala ang Ako Bicol Party List, especially dyan sa lugar nyo? Ano po? Matagal niyo na daw pong kilala ang Ako Bicol Party List? Oo, matagal na po. Okay. So, kamusta naman ang naging check-up nyo, ma'am, dyan sa Dahil medical mission? Kasama ko pati yung mga pinsan ko. Ay, si Vic Siga, mga kababata niya at very close sila. Opo, tama po yan. Yan po ang mga kongresista natin na talagang tumutulong, especially dyan po sa 1st District ng Albay. Kamusta na, ma'am, yung naging check-up nyo sa medical mission dyan po sa inyong lugar? Kamusta daw po yung medical check-up niyo? Tungkol naman sa medical check-up ko, medyo gabinawan ako dahil nga sa mga advices na ibinigay sa akin ng doktor at yung gamot na ipapainom sa akin mamayang gabi sa loob ng 7 gabi. Maraming salamat sa kanila. Okay. Ano daw sabi ng doktor, ma'am, dyan sa nararamdaman mo, ma'am, na sakit? Ano daw po yung payo sa inyo ng doktor? Ang payo daw, pag i-refer daw ako para matiyak yung ubo ko kung talagang may TB ako dahil noon pa, wala naman akong nararamdaman ng TB. Kaya, para malaman, kung may panalo ako, magpa-check up ako kahit sa doktor. Okay. O kaya, kung pwede, i-refer niya ako doon sa DPTRH. Okay. Nanay, Yun lang po. Opo, maitanong ko lang, pwede nyo bang maikwento sa amin kung kailan nyo pa napansin itong bukol sa dibdib nyo? Ikwento niyo daw po, nanay, yung kailan po yung makuha yung bukol sa dibdib. Yung bukol niyo daw po sa dibdib. Hindi ko ito masyadong dahil dumating na lang yan, dahil wala naman kaming genetics na ganito. Mga siguro dito na mga siguro 2 years and a half siguro. Ganyan. Okay, ano na unay na maikwento mo sa amin yung mga sintomas na nararamdaman mo dahil dyan sa bukol na tumubo sa iyong dibdib? Sintomas daw po, nanay. Ano naramdaman ninyo yung sintomas? Wala nga itong sa bukol. Wala itong sintomas ako nararamdaman nga. Dahil nga, yung anak kong babae, may siyang spiritual healing through online. Tapos ay tanong niya na sa kanya kung bakit ganito ako. Yun daw, may na hindi magandang loob. Okay. Na, Opo, kaya nagkaroon ako ng ganito. Yun lang. Okay. Balikan ko si Rizel. Rizel, ano bang mga susunod na hakbang na maaaring asahan ni nanay mula sa Ako Bicol Party List? Siguro hindi ko masyado naiintindihan yung tanong niyo, pero balikan ko lang yung kwento ni nanay sa akin kanina. Si nanay ay tinubuan ng bukol sa kanyang dibdib 2 years ago. Si
si nanay, hindi din siya nagpatingin sa doktor, mas pinili niya pong magpatingin sa isang spiritual healer. Sabi po sa kanya ng spiritual healer, may inutusan daw pong isang maganda para daw po gawin ito sa kanya na magkaroon siya ng bukol sa dibdib. So tiniis niya po itong bukol niya sa dibdib sa loob ng 2 taon. And ngayon pa lang siya nagpa-check up at dito yun sa ating medical mission. Ngayon, ang payo sa kanya ng Dr. Mr. Nomer ay kailangan niya pong mag-undergo ng laboratories. Kasama na dyan yung x-ray para po matingnan kung ano po talaga yung sakit niya at kung ano po talaga yung bukol na yun, saan po nagmula. And lahat po yung tinungo, lahat ng laboratories ay sagot po ng Ako Bicol Party List. Katuwang po natin dyan ang DRHM. So ayun, Nanay, anong masabi mo na sagot na ng Ako Bicol Party List yan mga hakbang o mga proseso na kinakailangan mo, sabi ng doktor, upang magamot na yung bukol mo sa dibdib? Ano po nanay yung masasabi niyo na sagot na po ng Ako Bicol Party List ang laboratories po ninyo? Ako'y nagpapasalamat sa pagsagot ng lahat na laboratories ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa inyo. Opo, Nanay, maraming salamat din sa iyong tiwala sa aming programa at maraming salamat sa inyo John Rizel Luzada, ang patroller ng Tabang Ora mismo. Yan po, maraming salamat po at mula dito sa San Lorenzo, Tabaco City, ako si Rizel Luzada, balik sa'yo. At ito mga kaaksyon, mamimigay muli tayo ng 500 pesos ngayong hapon. Tawagan na natin ang napiling taga-subaybay ng programa. Ayan. Sa mga nanonood ngayon ng live, baka pakicheck ng cellphone nyo, baka kayo na yung tinatawagan. Hello? Opo. Opo. Ma'am, ano po yung pangalan at edad at taga-saan po kayo? Cheryl Villo po, sir. Ano po? Taga Manilipot po. Malilipot Albay. Ilang taong ka na, ma'am? Magti-25 po sa March. Nag-aaral ka pa ba? Nagtatrabaho na po, sir. Okay. Ngayong hapon na to, nanonood ka ba ngayong mismo sa ating live? Opo, sir. Okay. Ano nga hanap buhay nyo yung sinabi nyo, ma'am, kanina? Alin, sir? Ano po yung hanap buhay nyo ngayon? Nagtatrabaho po, sir, sa Primix. Sa clinic. Okay. May pamilya ka na rin ba? Sa Primix, sir, doon sa Santo Domingo. Sa Santo Domingo. Okay. May pamilya ka na rin ba? Opo, sir. May isang anak. May isang anak. So, yung mister mo, anong trabaho? Parehas, sir po. Parehas po kami. So, ibig sabihin, doon kayo nagkakilala? Hindi, sir. Sa kami nagkakilala sa chat. Okay. Ma'am, anong masasabi mo sa mga kwentong natungayan mo ngayong hapon sa aming programa? Nakulang tabang po, sir, sa aming, pobre. Nakulang tabang talaga, sir, ang araw kaya na mga araw sa mga gurang na ang tandang mga hilang, mga kamatian. Talagang natatabangan po. Opo, tama po yan. Yan po ang Ako Bicol Party List na walang sawa pong sa pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan, especially dyan po sa medical. Ma'am, itong 500 pesos, ano po yung gagawin mo, especially ngayon na darating na Valentine's Day? Ay, sir, siguro nasa trabaho lang po kami kan. Siguro mag-grocery na lang po. Di na kayo magdi-date ni mister? Dahil na po, sir, may trabaho, kaya mas priority niyo po sa trabaho. So yun, para sa iyong anak, no? At dahil dyan, ikaw ang maswerteng napili ngayon na mabigyan ng 500 pesos. At ang iyong mensahe sa... Salamat, sir. Opo, ano po ang mensahe mo kay Ako Bicol Party List, Congressman Zaldico? Nakulang sa tabang po, sir, saldi ko sa araw nitong yung mga pobre, nakakatabang po. The best talaga po ang Ako Bicol Party List. Opo, ano rin po ma'am ang mensahe mo sa ating katulad mo na tagapanood ng aming programa? Pero lang po kamo manood. Sir, piniro ko lang maghiling ng live. Nagbabaka sa akali mo po. Pero swerte po sa primerong pagiling ng gana po ako. Salamat po. Yun. Opo, ma'am, kakausapin kayo ng aming staff para kunin ang mga detalye upang maipadala maipadala ngayong hapon ang regalo mula sa aming programa. Maraming salamat muli sa iyo.
Thank you, sir. Opo, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng tulong mula sa aming programa. Malay nyo, mga kaaksyon, kayo na ang susunod naming matawagan. Para sa mechanics, panoorin natin ito. Mga kaaksyon! Dahil buwan na naman ng mga puso, ang aming programa ay mamamahagi sa inyo ng saya. Upang maswerteng matawagan sa aming programa at mabigyan ng 500 pesos, simple lang ang dapat ninyong gawin. Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa. Mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live episode kada Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, sa aming live episode, mag-share, like at comment ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook account, pangalan, address at contact number. Kaya ano bang iniintay ninyo mga kaaksyon? Ayahin na ang buong pamilya at manood sa aming programa. Happy Valentine's mga kaaksyon! At para naman sa nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula 10:00 ng umaga hanggang 12:00 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit